Dito guys, nag-setup nga lang tayo ng ating working station. Unang tanggalin mo nga dito guys yung kanyang footrest. Pag natanggal mo na nga yung kanyang footrest guys, isunod nyo na yung kanyang brake pedal. Dito guys, inayos ko yung setup ng camera para makita nyo ng maayos. Dito nga guys, natanggal na natin yung kanyang brake pedal. Guys, gumamit lang tayo ng size 5 na Allen wrench kapag naka single shifter tayo. Dito nga guys, tanggal na natin yung bolts ng ating brake master. Gamit nga ulit tayo ng size 5 na Allen guys, tapos tanggalin na natin yung brake fluid reservoir. Nakalas na nga natin yung ating brake fluid reservoir. Dito guys, tanggalin nga lang natin yung lock ng ating brake master. Dito gumamit lang ako ng gunting para mabilis natin